natay surprise sa pangugangan saka cellphone. Palit na to dito ganina sa ubos sa Charm Radio. So padulong to sa balay naman sa dito, lumiko siya sa toong sinina, namumipil siya dito. Kanaw na to ang iyang reaksyon. Kung sa iyang reaksyon, surprise pa siya, satan pa siya. Of course, malipay ito kay wala siya cellphone karon. Say hi, Kurt, say hi. So, kining cellphone ato ning ihatag sa iya lagi siya idea nga ang amo na yung gilakaw nagtula siya nga mamalitag sudan, pero naaday tay big surprise para sa kay mama. O ba na ko si Kurt? Hi Kurt, say hi, say hi. Hi. Okay, so let's go. Napay pakaping pahumot. Humot kayo. Pakaping yung pahumot. So duha ka buok nga to surprise. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. Do something to me that I can't explain. Pull me closer and I feel no pain in my heart. We got something going on. Surprise sa inyo ha. Masa tayo mong ba? Gusto na sa time? Sabaw. Ito may subak na ka na. Ay, isda di ay? Hindi sa'yo manok? Hindi po. Huwag pa man kay kaon. So ito yung surprise sa mama tayo. Paborito nga. Iinam-inam niya. Murag nangala daw siya upuan. Sinabawan niya manok, isda, pero manok man ang ito ng balensa. Surprise! Bakit may nga yung model? Oh, ba't ko lang? Tekno na, tekno. Thank you. Thank you, Konsyal. Bago ni gawas din. Oo, gapon pa ng gawas. Iba ba ko ng model? Inagad sana. Ano ako may kat? Sige, tawa na, Ken. Protector.